Ayan! Okay, hello everyone! So, here we go again sa ating vlog. And magtatagalog na naman ako. <laughs> for the sake sa ating mga uh, Tagalog subscribers. Okay, para maintindihan na nila yung vlog ko. Well, anyway, for this, uh, today's vlog is that I would like to discuss to you five red flags. Okay, that you have to know during your job hunting uh job hunting process okay so five red flags okay so we will discuss that we we should know this it's because maraming mahirap na mahirap na kasi yung mahirap na kasi yung kaya tayo nag abroad to be away from our families it's because we wanted no the the best for our families that are left behind sa Philippines. And, mahirap na mapasubo tayo sa trabaho hindi pala natin deserve. Diba? So, that's why I would like to help you out and to know and to check whether the job you are applying right now is walang red flag. Okay? So, here's number one. Okay, number one is that kapag nang hingi na ng bayad. Okay? So, kaya nga tayo naghanap ng trabaho kasi kailangan natin ng pera. Okay? So, ang iba kasi, dahil nga sa desperate tayo makahanap ng trabaho, inaabuso yan siya. Okay? So, hinihingan tayo ng, ng bayad. Okay? So, these headhunters are already paid by the school. Okay? To, to look for uh, to look for applicants who are qualified for their uh, qualifications or for their standards. Okay? So, they are already paid by the school. So, there's no need for us to pay for more. Okay? And then, kapag nanghingi din sila ng about visa processing fee, well, walang ganyan. Okay? Kasi lahat ng yan, ikaw ang magbabayad. Hindi sila ang magpa process ng visa mo, kundi ikaw mismo. It needs to have a personal appearance sa sa Chinese embassy, okay? Para makakuha ng biometrics, okay? Mapicturean tayo, makuha yung mga yung mga details from us, okay? So, hindi pwedeng ibang tao ang mag-process uh, for for us kaya hindi dapat tayo hinihingan ng visa processing fee. Or, pag once na humihingi na ng bayad, run. Okay? Hindi, uh, number one red flag talaga yan siya. So, hindi talaga tayo dapat naglalabas ng pera, nagbabayad ng pera sa mga agents, okay? Or sa mga kahit sino pa Okay? Uh, hindi dapat tayo naglalabas ng pera. So, naglalabas na tayo ng pera kapag once na nagpa-process na tayo. Okay? So, nagpa-process na tayo. Gaya ng share ko nung previous vlog ko. Hindi yung she and trip, kundi yung uh, second, okay, to the last na video ko na about how much yung gagastusin kapag direct hire tayo sa China. So, yun lang dapat, okay? And most of uh, most of that is that tayo mismo ang magbabayad niyan, okay? So, kapag humingi ng bayad, <clears throat> that's a red flag. That's number one. Okay, second, okay, second is that kapag masyadong mababa yung offer, okay? So, red flag yun, okay? So, paano ba natin makukonsider na mababa yung offer kapag less than 10,000 RMB? Okay? You have to consider also which city you are uh, given an offer. Okay? So, pag once na nasa top top tier cities ka like Beijing, Shanghai, mga Shenzhen, mga ganyan na mga cities, well, kapag masyadong mababa yung offer mo, hindi ka makaka, hindi ka talaga makakapag-save, okay? Makaka-survive ka, pero hindi ka makakapag-save. At saka hindi ka makakapagpadala padala for your family, okay? So, kasi, of course, since you are here, and minsan nasistress tayo sa trabaho natin, or di kaya nasistress tayo sa mga, uh, anong tawag nito, nasistress tayo sa kung ano-ano pa man. So, kailangan natin gumala, kailangan natin kumain, di ba Kailangan nang deserve natin kumain ng masarap, okay? So, kaya, mahirap yun, okay? Mahirap kapag masyadong mababa ang offer. So, kapag once na 10,000 below ang offer, ah uh, takbo na, run, okay? Bawal. Masyadong nilolobol tayo niyan. Okay? So, for for math teachers, for science teachers like me, I'm a math teacher, um, dapat yung offer is 20,000 above. Okay? 20,000 above RMB yung offer. Um, kapag we are given offers like 15,000 RMB, go for it. Okay? So, okay na yan siya na offer. Alright? right consider it as a red flag pag once na below 10,000 RMB ang offer sa atin. Do not get that job. Okay? Number three is that there is no private tutor or nanny jobs here in China. Okay? So, but to be honest, ang daming nanny Filipino nannies na nandito sa China. Nakakalusot sila. Pero mahirap kasi kapag nahuli, ligwak ganern, okay? Talagang papapauwiin sa Pilipinas at saka mahirap nang makabalik. Ayaw natin ng ganun. okay? So, minsan nakaharinig ako na may mga Filipinos na talagang na-detain and talagang yung iba proud pa sila. <laughs> Talagang pinopost pa nila sa Facebook nila na nahuli sila and they are being treated well. Well, of course, you will be treated well naman. Kaso lang, the fact na nakulong ka, hindi magandang record yon, ba? Diba? So, there is no such private tutor and nanny jobs here in China. Iba ang, most likely iba yung ilalagay sa work notification letter mo. Okay, so isa din sa mga red flags pag once na nani ka, expect ka na lang talaga that um, not all of the employers na mag-hire sa'yo will treat you well. In fact, there is this one story na ano kasi member kasi ako ng mga GCs kap meron din kasi mga pinay na talagang nagbebenta ng mga mga Filipino food na talagang kinikrave mo na hindi mo talaga basa-basa na na nabibili so kaya nagjo-join ako sa mga GC na and uh, unknowingly ang mga members ng GC na, yon are mga nannies okay so i'm not saying na uh, hindi siya magandang Uh, hindi siya, anong tawag nun, hindi siya marangal na trabaho. Yes, marangal siya, but kapag illegal, mahirap yon okay? So, tapos, there is this one time na hindi siya pinapasuot ng gloves kapag naguhugas ng plato. And mind you, dito sa China, ah uh, kapag malamig, and the, that time was winter, kapag malamig, it's dalawa lang yung tubig na lalabas sa gripo, mainit or sobrang malamig. And if wala kang gloves, talaga nakakadry yun sa skin. O di kaya... Talagang masakit yun sa skin. So, masakit yun sa kamay. So, hindi maganda. Lalong-lalo lalo na pag marami na yung hinuhugasan mo. So, you expect that you won't be treated that well. Kasi nga nani ka. ba diba? Kasi nga iyaya ka. So, Ganun, de ba? So, parang uh, private tutor nga. Pero, minsan pinagtatrabaho tayo. So, parang beyond na siya sa job description. Okay? Pero mind you, ang minsan, ang lalaki ng offer above 10,000, merong 12 to 15,000 for a nanny for a nanny job. They can really pay you that big. Kaso lang, talagang risky siya kasi bawal nga. Okay? So, wala siya. Wa, uh, kasi nga, bawal. Meron din ibang employer na talagang tinatago yung passport. So, hindi ka basta-basta makaalis. Hindi ka basta-basta makauwi. Kasi nga, nasa kanila yung passport mo. And, kapag tapos mabuti lang sila sa minsan may mga employers naman na mabuti lang sa umpisa tapos later on hindi ka na sinasali sa pagkain merong merong mga ganun merong mga stories talaga na na ganun yung before pinapa or, pinapag-order pa sila sa meat one. kasi nga hindi daw nagluluto kasi nga bawal kasi nga sa job description niya walang no cooking so panay lang sila order ng ng panay lang sila ng order sa mate one. Noon, sinasali pa siya. But later on, hindi na siya sinasali. So, anong kakainin niya? ba diba? And wala pa siyang sahod at time. So, mga, may mga ganong story So, just to be safe, do not take that kind of job. Okay? So, that's number three. So, number four, in relation to number three, is that kapag another red flag is kapag hindi same ang job description sa job title na nasa work notification letter mo meaning illegal kang papasok sa China may mga Pinoy na talagang nagtake risk sila okay nagtake risk sila but um meron kasi mga instance na talagang nagra-random check ang government minsan uh on a random time they will go to the school they will check uh, the apartments and then mahirap na kasi hindi natin alam yung panahon, de ba? Hindi lahat ng panahon or hindi sa lahat ng panahon nakaka-escape tayo, 'di ba? So, mahirap mahirap mag-take risk, okay? Tapos ang laki na ng pinaghirapan mo and yet you will end up na makukulong lang. Ayaw natin ng ganoon, de ba? So, mapapauwi tayo at saka magiging blacklisted tayo or di kaya mahihirapan tayong makalabas ulit. Okay? So, mahirap yung ganun. Mahirap talagang mahulong, lalong-lalo na sa ibang bansa. Even if no matter how much they would treat you well inside the prison, but the fact that you are in prison, it's still it's not good. Okay? So, that's number four. Okay? So, number one, ano ngayon? Kapag hinihingan tayo ng bayad, Number two, kapag masyadong mababa ang offer, less than 10,000 RMB. Number three, kapag nag-offer ng private tutor or nanny jobs. And number four, ano nga yun? Kapag iba ang job title na nakalagay sa work notification letter natin from our job description. And number five. Okay, number five is that wag, uh, kapag we go through uh, agencies. Okay, so there, there, sa pagkakaalam ko ha, sa pagkakaalam ko, there are no agencies that are sending Filipino teachers here in China. Um, talagang direct hire. Okay? So, why? It's not because illegal siya. Kasi in fact, itong mga agencies na to are really POEA uh, accredited. Kaso lang, uh, they will promise you to pay 12,000 RMB. Pero pagdating mo dun, 7,000 lang yung matatanggap mo. And mind you, dun ka ilalagay sa top tier city. So, Diba? And another thing is that hindi lang one year ang contract. Two years. So, ibig sabihin, two years kang mag sa 7,000 RMB na sahod. Please don't grab it. Okay? Ang daming red flags, lahat ng mga dumaan ng agency na to. I will not mention the name of the agency. Pero, ang dami, okay? Ang ang daming ano, at daming red flags nito and we don't want to take the risk, okay? Ang hirap kasi we will be all by ourselves kapag nag-abroad tayo. At tsaka ang hirap, ang hirap na ang hirap na iba yung expectations mo from reality. Yung ganoon and then Mind you, buti sana one day mo lang titiisan, di ba? Pag nag-travel ka, iba yung expectation mo and then reality comes. I hindi pala masyadong maganda yung place. Buti sana ganun lang. Eh, what if you are under contract to two years? So, two years kang uh, battling between expectations versus reality. ba diba? Mahirap yun. And how can we tell our families na ganito na yung kalagayan, um, ganito yung kalagayan natin dito sa labas? And we don't want them to worry. ba diba? So, ayaw natin ng ganun. Okay? So, mas mabuti na tiyaga-tiyaga lang talaga tayo sa paghahanap ng employer. Okay? So, yun yung top five red flags. And so, this time, I would like to share to you my story. You know, my journey of of how I found out or how I landed with my job here in uh, in China. Maybe not into details, but just to inspire you. Okay? So, to be honest, kasi sa LinkedIn. No? So, if you have previously watched my vlog about uh, where to apply no? teaching uh, opportunities abroad na, na vlog ko, okay, if you have previously watched that, okay, lahat ng, lahat ng mga, lahat ng mga websites na yun, talagang in ko, okay, and only few really responded, okay, so I am giving you a number, in LinkedIn. Okay, I applied to 179 job application. Take note 179. Next is that I have sent 136 emails. Okay, 136 emails to different to different agents na nakita ko lang sa Uh, LinkedIn. So, aside sa merong job posting sa LinkedIn, meron din namang mga nagpo-post ng job. So, naglalagay sila ng email, nagsesend din naman ako. So, imagine, 136 emails nagsend ako, and only few responded. And most of the response I would get is that, sorry, you are not shortlisted. Sorry, but we are not, uh, we may pass this time, we are not interested. So, usually, ganun yung mga response and it hurts you so much. Next, hindi pa kasali doon yung mga inquiries. Lahat ng mga intro videos na sinendan ko sa WeChat ng mga agents na nakita, na nakita ko rin sa LinkedIn. So iba din yun. Hindi ko na mabilang, hindi ko na binilang kasi nakakapagod na. No, bago ko ginawa ang vlog na to, talagang binilang ko. I look back no, from where I started. And it made me say, And it made me have a grateful heart na, Lord, thank you that ang dami pala ng inaplayan ko. ba diba? Ang dami pala inaplayan ko and ang tagal kong nag-apply. Grabe. No? So, ilang tears kasi I'm very frustrated. So, maybe I will really, uh, I will really tell you the story, the whole story. But for now, in relation sa, sa top 5 red flags na shinare ko, is that minsan na frustrate tayo after all so many applications walang nagre-respond or minsan nagre-respond pero we are not shortlisted mga ganyan na mga klase na mga response minsan na frustrate tayo ba diba? kaya that's why we choose to settle for less ah sige eto na lang igagrab ko na to igagrab ko na to, bahala na, pinagbabayad niya ako ng ganito, as long as uh, legal naman yung trabaho ko, uh, bahala na, uh, 5,000 RMB lang yung sahod ko, igagrab ko na to, starting, starting ano ko na to, starting point ko na to, or di kaya, uh, or di kaya, tatanggapin ko na yung nanny job, or private shoot tour, kasi malaki din naman yung sahod na sa mga 10,000 above RMB naman, uh, or di kaya, ah, uh, Debali ng iba yung nasa job uh, title na nasa work notification letter ko. English teacher naman ako at saka maganda naman yung sahuran. Ah, dito na ako sa agency kasi napagod na ako sa kakahanap ng direct hire. Please don't do that. Okay? Do not settle for less. And mind you, the Lord knows the desires of your hearts. And... Whenever we apply, salihan na lang din natin ng dasal. No, Lord, please, no, I really want to go to China. I really want to to work abroad. And so Lord, gusto ko, no, gusto ko na sana ibigay mo lahat ng nasa ano ko, nasa nasa dream ko, okay? And as what he said in Psalm 37:4. Now, delight yourself in the Lord and he will grant the desires of your hearts so pray lang tayo and then at the same time let's wait happily okay let's wait happily delighting in the presence of the Lord until such time that the Lord will grant the desires of our hearts okay so do not let go or shall we say don't let go of that dream do not settle for less um at saka aim for the best yung mga ganun. Okay, so just watch my previous uh, previous vlog kung sa tingin niyo may mga kulang pa kayo, uh, check what are the things that you have to prepare for before applying abroad. And then next is that you check also my other vlog where to apply and then that's it. You're good to go. All right, so that would be all. Bye bye and have a great day and see you on my next vlog.